Dali tayo. Oh. Ayos. Uy, dalag mga kakatoy, dalag. Dalag mga kakatoy, oh. Dalag mga kakatoy. Good afternoon mga sa inyo mga kakatoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga kakatoy. So for this video mga kakatoy, mag-aan tayo. Sasalvage tayo mga kakatoy. Gagamit pala tayo mga kakatoy ng free pull hook. Yung tag 10 piso. So yung local lang natin mga kakatoy gagamitin para pag sumabit man hindi ganong masakit sa bulsa. So yan mga kakatoy, hintayin natin yung bangka mga kakatoy. Salamat nga pala mga kakatoy sa pagsuporta nyo sa aking channel mga kakatoy. Galing ito mga kakatoy, yan, GB Rizal yan. Puntang Makati City Hall. Sa kabila ka naman sa mga papuntang Pateros. Wala atang mga namimingwit dun sa dulo, mga nag-uwian na maaga. Yan mga tayo, yan na yung bangka mga tayo. Yan na. So yun mga tayo, dito na tayo sa spot. Dito palang area natin, yung spot natin. Bali Barangay Buhayang Bato to. Pero part pa rin ng Mandaluyong City to. So yun mga tayo, baka may nagtatanong. So yun. Ito lang mga stock natin pala. So siguro kung may suggest pa siguro kayo mga tayo. May suggest pa kayo. Para mapaganda natin yung So pwede siguro lagyan ng stopper dito mga tayo. So mabilisan na sit up kasi yan mga tayo. Dapat may sinker pa dito. Tsaka may swivel. Dapat may swivel pa dito. So dito kasi maraming sabit dito. Sayang kung papamahal tayo, magagastusan tayo ang gusto. Sana makadali tayo mga tay. Sana magustuhan yung gusto niya itong content natin mga tay. Ayun mga tay, sana makadali. Night fish sana mga toy. Mababa. Dali tayo. Iwan tayo. Iwan 0. Ayos. Galing. Yun, good size. Yes. Lahat tayo lalagyan mga tayo. Naka pure gold. Pure gold. SM market pala to. Baka naman. 1-0. Dapat nga pala sa mga anglers yun pala. Makakuha lang tayo matay ng pang ulam. Kahit mga siguro, kahit 5 lang. Dali mga doy. Dali tayo. 2-0. Ay, nakawala. Oh no! Bigat sa hindi naman yung mamamatay kasi sa kaliskis lang naman yung dalag mga kakatoy, dalag. Dalag mga kakatoy.
Dalag mga toy. Woo! Good size dalag. Nakadalawa ka na, puro chamba. Ang laki ba? Ayos. Dalag. Okay, oh, good size na to. Wala yung dalag mga nakadulong. Sabit na naman, putol. Yan natin, pangalawa na yung sabit natin. Oh no! So, good size na rin yung dalag natin, ginawa na natin. Tinamahan sa buntot eh. Bakit kaya maagang si Alisa yung anak? Puro matumal mo. Uy, wala. Laki-laki ito mga ito, malaki. Yan, ito yun. Turisero. Malapad ito mga ito yun. Ito yun. Ayos. Naku, ulan na. Naku, ulan na mga toy, ulan na. Ayun mga toy, uwi na tayo. Medyo pinalat tayo mga toy, tatlo lang tayo, nakatatlo lang. Okay na ito mga toy, tatlo lang tayo. Good size naman na ito mga toy. Ayan, malaki naman na. So maraming salamat sa mga toy sa ano, magsama ulit. Thank you sa inyo mga toy. Maraming salamat mga toy. Thank you.